evening guys, mga kabrad sa pangingisda. So sa wakas dumating na ang aking order from Shopee and Lazada. Ayan. So pang jigging at trolling to. Ano kayang kalalabasan nito? Buksan na natin. Ito munang pang galing Shopee.
kabrad sa pangingisda. Nabuksan na natin, ano. So, Jigging Magic. Ito ay 80 grams. Yan. Mukha naman maganda. Ano. Yan. Okay din ang kanyang hook. Yung assist cord niya medyo maliit. So, kaya ako bumili nitong Proberos number 3. Pwede siyang ilagay din dito. Ayan. Ayan, may mas makapal ang assist cord niya. Walang nakalagay kung anong size ng assist cord. So, pero mas makapal siya sa nakalagay. Ayan. Palitan ko na lang. Ayan. Maganda siya. THK Fish Jigging Lure 80 grams. Ayan. Ang price nito ay 303.76 kasama na ang delivery. Ayan. 303. Maganda siya. Pati ang number 3 na hook ng Proberos. Ganda rin. Ayan. Bali, sa isang ganito, sa isang plastic, 5. Ayan, 5 siya. Pasensya na, medyo madilim ang aking video. Ayan. Kaganda ng hook ng Proberos. Siguro number 2 nakalagay dito sa Nasis hook. Number 1, number 2. Ayan o. Laki ng diferensya. Palitan ko na lang para sure tayo. Pang trolling ko, Proberos din. So, okay naman yung hook niya. Tingin ko naman matibay. Yung redhead, deep dive to. Maganda. Yung isa ay kulay silver. Ayan. Proberos din. Pang trolling. So, ayan. Abangan ang susunod na paglabas ko, mga kabrad sa pangingisda. So, maganda itong
na nakuha ko. So, kulang na lang ay matest natin kung sila ba ay uubra sa isda. Sige guys, see you on my next fishing adventure.